Welcome to my channel. So guys, update ko lang kayo mga lalabs sa pinaghirapan ko as OFW dito sa Taiwan. Ito ang pinapagawa kong bahay. Sa labas pa lang ng bahay ko ay talaga namang maganda kasi makikita mo puro green. Mga halaman kasi maraming halaman. Maraming puno, kaya parang nakaka-relax kapag andun ka sa bangko nila ang trabaho, may bayad na kaya. Kita dulu. Akala ito.
Kasi lalong ginagamit. Sarado. Nakalak na yun? Video na na ako niya. Tapos ang bangko. Hello, how? Virgo. Mainit. So guys, yun lang ang mai-share ko sa inyo, yung bahay ko. Yan pala ang nagagawa ko. Paunti-unti lang muna kasi ang hirap magpagawa ng bahay ngayon, ang mamahal ng mga materyales. And then, so guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, like, ang pahit na notification bell guys. Thank you, bye-bye. God bless all. Bye-bye. Love you, lalabs, mga lalabs.